Wine it slow, just walk for me dip. Take your time, vanity. She a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick. Let them know you that shit. Know she better than bottle. She a freak, now she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. Watch her go on, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Hurry, oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Show me top control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in her motion. Don't make me wait. Make me wait, ready right now, yet to feel it again. No. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. Watch her go on, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Watch her go on, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now.
Yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo ang Musalers at syempre, halo mga kamatayan. Nakapag-decide na ba kayo kung kaninong team kayo nararapat? Team Kimpi ba? O Team Rupi? At syempre, meron tayong bagong laro. At syempre, na-test na natin yan kahapon. Kaya ready na ba kayo ngayon? Ayan. At syempre, maraming salamat dahil nakatutok na naman kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang Real Muscle Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan, at swak na swak pa rin sa kulitan dahil kasama pa rin natin ang walang kakupas-kupas na cutie patuti Kimpi. Halo, Madrid Nation! Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayun. So, halo kay Alex Gaviola, kay Erica Palatico, and syempre kay Christine de Guzman Roy, ang ating top 1. Sabi niya, halo sa DJ na ubod ng kaseksihan, handsome Rupi and gorgeous Kimpi. Ano to? We lit. Oh yeah, let's rock and roll Madrid Nation. Ayan, mukhang ready na si Christine. Halo na rin kay Jazzy Banaag and kay Mr. Reza Baldalamar Solomon. Ayan, present na rin si Prietos Aluna. Sabi niya, good afternoon sa lahat. Lunch tayo. Ayan. So, syempre kung excited na kayo sa aming games ngayon dahil meron kaming bagong game, mag-heart react naman kayo dyan and i-share nyo na rin ang aming live para dumami ang ating almusal. Yes! Ayan. At syempre, babatiin ko rin pala ang aking kaibigan na napaka-single at napaka-gwapong girls. PM me for details. Flex ko lang pala ang kaibigan ko si Michael Ashwanen. Ayan, halo sa'yo. At syempre, hindi mawawala ang ating gwapong Kengkoy, Ruby! Halo, Madrid Nation! Ano ba yan? Ako nga po pala ang bago niyong kasama na si Ruby. Si Ruby, guys. Ruby. Dahil busy si Ruby. Busy si Ruby, may ginagawa doon. Ruby. Kaya po, hello, shoutout po sa inyo. Pabebe. Ayan. Hello, teka lang, nawala yung mga babatiin natin. Hello kay Alexander Nicole, nanood ulit, at Prietos Aluna. Start na ba? Hello kay Shaira, sabi, hello, it's good to be back. Yeah. Ayan, syempre. It's good to be back. Pindutin nyo lang ang heart button and like button dyan kung excited na ba kayo sa ating games ngayong araw. Yes. At syempre, do not forget to like and share. Rupi, a.k.a. Empoy. Idol ko yun, si MP. Guys, hindi siya si Rupi ngayon. Si siya MP po ako. ay si Si Ruby. MP. Si MP. Ba't ka nag-away? MP. Ayan, sabi ni Christine, tara, start na tayo. And sabi niya ako na ang single, halo from Pangasinan. Halo. Explain ko lang kay Mr. E. Mr. E, kaya ganito, K-pop ako ngayon. Mang Kepweng ka daw. K-pop daw siya. Ayan. Ang gulo-gulo yung dalawa. At syempre, wag niyo kalilimutang i-like at i-share ang ating pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. So guys, nakapag-decide na ba kayo kung kaninong team kayo? Team Kimbi ba o Team Rupi? Ayan, kailangan na natin i-finalize yan. At syempre, nalalapit na rin ang ating cosplay 2019. Magkita-kita tayo guys sa ano. Napansin niyo ba yung DP namin? Ang ganda. Yes.
I-like Ang nyo aming yan. cover ay Madrid Halloween Halloween cosplay. Ready na ba kayo? Halloween na ng aming profile picture. I-heart nyo na. Oh, i-heart nyo yan. Ang ganda. At syempre, gawa yan ng one and only natin na si Kim P. Meron Ang po kami. cute! Halloween pa lang pero may Christmas tree na. Ang cute ng Christmas. Kita nyo naman, di ba? Hindi, Halo-halo kay Miss Angel Kalugay. May bago, oh. Sabi ni Christine, halu-hali. Halo-hali! Halu-hali. Sabi ni Kerwin, halu-halu kahit may sakit. Pagaling ka. Kerwin, and thank you for watching Almusal Club kahit may sakit ka. At dahil dyan, gagaling ang sakit mo. At dahil dyan, nanalo ka ng Bayou Jessie. So yan, comment ready kung excited na ba kayo sa aming games ngayon. Ba't siya namatay? Ayan. Nagbabago yung niya, yung light. Yung light niya. Ang Oh, cute. diba? Paskong Pasko. Ang cute. Ang cute ni Kimmy. Mainit. Oh, guys, ready na ba kayo sa ating game? Comment ready and mag-react. Yes. Ayan, sabi ni Zenith Gatula na share ko na po. So, syempre, i-share nyo na rin Yes. lahat yan. Kung konti yung Teka. nag-share, wala Ano na nga yung yung nanalo. Ano nga yung Tagalog? Tagalog? May din tayo, may prize din tayo para sa mga May sinasabi Mas si ano? Prietos. mas Sabi willing niya. mag-share ng ating live. Yes! May sinasabi daw si Prietos about kay Rupi. Ano nga yung Tagalog sa wig? Bisaya ko eh. Nakalimutan ko anong Tagalog. Hello. Para kasing Prietos. naka-wig Salamat si sa'yo. Rupi. Grabe. Ano daw? Small Para daw naka-wig si Rupi. Oo. Sabi nino? Ni Prieto. Ang cute daw. Kay Christina lang daw yan. Yung Christmas tree natin. Ang cute. Ang ganda no? talaga. Yung Ready na ba kayo? Comment ready. Kung At ready na share kayo, ang video. Comment We're ready and pindutin nyo na yan ang heart button and like button para And simulan share na natin button. ang ating game. Yes. Comment. Okay, labas na natin para makapili na sila ng category in 3. Three, I-translation nyo, Kiwi one, and Rupi. 3, 2, 1. Ayan. So, kahapon parang lahat ata ng category na subukan namin. Parang gusto ko Easy, medium, or hard. Ayan. Easy, Siyempre, medium, hard. may malaking Christmas tree din kami. Kikita niyo ba yung tinuturo ko? Hindi mo tapos yun eh. Under, Ayan. Under innovation. Yun yung May malaki dito, tapos may malaki sa loob ko. Yes. Piluka. Sa isip ko, piluka ang itim. Thanks anyway, ako na ang single. Ang Single ka, cute. Prietos? So, ano bang category ang gusto nyo? Easy ba, medium, o hard? I-comment mo na yan. Yes! Sa isip ko, piluk ang itim. Thanks anyway. Yes, Puro guys, na input comment lang kayo na ng ba? letters. Input lang ng letters. Ay, wala pa pala. Ayan, nag-comment na Category. si Miss Zenith, sabi niya easy. Sabi Easy. naman ni Kerwin, hard. Ano ba gumamit dito? Double. Sabi, may isang easy, may isang hard. Hey, ako na single. Piluk na nga to. Piluka to. Ready Piluka. na si Christine. So, input niyo na kung ano bang category gusto nyo. Yes, dalawa na ang nag-hard. Tatlo na ang nag-hard. So, hard na tayo ngayon. Hard. Dapat Simulan na. na natin ang ating hard. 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 Ayaw niyang mapatong. hard. Hard. Ang cute. Hard. No, that's mine. Play. Mine, that's mine. Apat na yung nag-hard. Give it to me. Pag gusto mo lagi ng hard. Ayan na, famous Bakit character. gusto niyo lagi ng Famous hard? Ikaw ba? Gusto, character. ayaw mo ba ng heart mixing? Sabi nga ni Alam Mr. mo Ray, ba hard. yan? Ano Tagalog ng heart? Ayan Guys, na. anong Tagalog ng Hard heart? na guys, ang ating unang category ay famous characters with 3 words. Guys, anong Tagalog ng heart, guys? Okay. Sabi mo, Meron siyang 3 words. i-hard na yan. Si Christine, mahilig sa heart yan eh. Bakit laging gusto niya ng hard? Oo nga ba? Sagutin niyo nga yun, guys. Bakit gusto nyo gusto hard? niya ng Masyado hard? sila magaling na daw.
Gusto niyo Ayan, yun? sabi ni Christine, letter A. Letter A. Sabi niya ako na ang single. Walang letter A. Letter B. Ayan, Christine Joy, Kabura. Huwag natin siya tawagin ako na ang single. Tawagin natin siyang Kenneth. Christine Serrato. Magandang umaga at hapon. Halo kay Christine Serrato. Dalawa yung Christine. Oo, Christine, C1 and dapat C2. C1, C2 kayo eh. Chicken Masama Joy pag 1, C3 na. Chicken Joy 2. Shoutout kay... Ayan, Sabi ni Kenneth. Prietos, wala tayong letter A. Yes. Sabi ni Kenneth, letter T. Letter T. Hi, Miss Jazzy! Sabi ni Walang Miss letter Jazzy, T. letter H. Walang letter T, so hindi siya The Little Pigs. Yes. Christine, wala na tayong letter A. Famous characters with 3 words. Sabi ni Jazzy, letter E. Dapat may headband ako na E. Patingin nga ako ng Christmas tree. Ang cute. Tingin lang, oh. Ang cute. Ayan, sabi ni Epal. Shaira, letter C. Hi, Shaira! Welcome back to the Almusal Club. Yes, welcome back. Dalawa na yung logo natin. Guys, Sabi- dalawa na lang. Dalawang letra lang din. ang Ayan, si una. Kael! Si Kael! Halo kay Kael. Hello! Ang ano, ang solid grouping. Present na rin si Irel Mondares Solar. So, yan guys, ano ha, isipin nyo ng mabuti kung kaninong team kayo, kung kay Yeah. Team Rupi or Team Kimpi. Yes. Yes, dahil magkakaroon kami ng game Hindi ka pa sa late. bawat team. Late ka. And iba po ang price ng Team Kimpi and Bakit Team ka late? Rupi. Kailan Kaya pumili kayong mabuti ha. Nanchichicks ka na naman, ha? Kaya ka nalilate. Tapos na ba yung exam mo, Kael? Kaya nakanood ka? Hindi. Oo nga, hindi ka nagre-review. Sabi ni Christine, letter S. Pero sumagot si Miss Angel. Sabi niya, Red Red Riding Hood! Pero bet ko tong Red Riding Hood ah. Di ba may ano yan? May real action? Yes. Sumagot na rin si Kenneth ng Red Riding Hood. Pero nauna, AC. Miss Angel, Ano ang Kalugay. tamang spelling? Kasi dito yung riding nung isa, double D. Yes. Ano ba? Oo nga. Right, kasi hindi siya Check parang... niyong mabuti ha, bago niyo i-click yung send. Kasi sayang. Mas tama yun, isa. Sino Try tama? natin letter R. Si Christine Roy de Letter Guzman. R. Christine Roy. Hindi, tama naman Tapos si Miss Angel. Kasi yung spelling. Yung spelling kasi, Tama naman na. double D. Single lang. Buksan natin letter D. Kung tama. Oh. Kaya hindi marunong mag-spelling ng writing si Ruby. Kaya Bakit? Team Kimpi na kayo. Ayan. Different school. Different spelling. Paso, parehas kami ng school. Paso ba yan? Buksan ko na. Letter R. Different teacher. Letter Different I. instructor. Different spelling. Letter S and G. So, congratulations, Miss Angel Angelique. Kalugay. Ito siya. Ayan, basahin mo naman yung comment ng nag-iisang Sa top, oo, top pinaka-top Tapos na po, fan ng ngayon Team naman Rupi. from University of Luzon, OTW na kami. On the way. Anong OT doon? On the way. On the way na kami sa Pangasinan State University. Kagat. Ingat kayo kung saan man kayo pupunta Congrats. ngayon. Ingat. Tigil-tigil lang mo na yung So yan, congratulations kay Miss Angel. Siya ang nakakuha ng ating First unang set. sagot. Yes. So meron pang next puzzle. Simulan na natin ito in 3, 2, 1. Ano ulit? Anong gusto nyo? Easy, video mo hard. Puro hard tayo ngayon kasi lagi na lang easy. Ayan. Lagi na lang walang katapusan. Gusto ko may headband ako ng Christmas. Famous character Famous ulit. character with ng 5 ating second words. set, guys. Yes,
guys. Galing-galingan With nyo. 5 words. Parang ngayon lang ako naka-encounter ng 5 words. Sabi ni Christine Guzman, Roy, congrats sa mga... Yes, congratulations. Saluhalu kay Rez T. Gabu. Saluhalu, you're back. Ang tao hindi makawala. Nagapos. Heist. Famous Sabi characters. ni Christine, hard na, derecho. Wala nang pili-pili, no? Derecho, hard na. Christine, si Master Zen tumatawa. Parang... Sabi ni Rezdy, the cat in Christine. the hat. Pag hard na, diretso na. Rezdy, paano mo The cat. nalaman? Galing naman niya. In Wala pang naman the naman. hat. Pero tama ba? Oh. Sabi rin ni Christine, The cat in the hat. Mat. Ay, the mat. Mat. Try natin ang letter A. Ayun, may dalawang A. Try natin sagot ni Kelden na letter S. S. Ay, walang S, guys. So, pwede siyang the cat in the Sabi ni chorba. Kenneth, letter C. Ano kaya? H or M? Letter C. Ano ba to? Hat or Mat. mat? Try natin ang letter Mag-input lang kayo guys ng letter. H. Input muna ng letter. Input Guys, muna kayo ng letter bago natin bago natin anhin sagutan yung lahat buong pag marami word. ng... H. H. Ah. Ayan. Si Resty. Si Rezzy. Rezzy, kapos paano mo nalaman na yun? Resty. Yes. Ano ba to? Ito ba yung character sa Alice in the Wonderland? Oo. Oh. The cat in the hat. Ayan, sabi ni Miss Teresa, ang galing. Ang galing. Ang bilis, grabe. Letter T. Wow. Letter I. I. And N. letter N. Ano ba yun? Sayan, sabi ni Rezdy, tinuro ko yan kanina eh. Yan, tinuro niya daw kanina siguro. Saan mo tinuro, Rezdy? So yan, congratulations sa'yo. Kay Resty. Saan mo tinuro? Siguro sa kanila. Sa student. Ayan, sabi, ang unang nakasagot ay si Rezdy Gapus, then sumunod si Christine de Guzman Roy. Pero yung kay Resty, hot. Ayan. Ay, mat. Sabi ni Kel, ang yaman-yaman na ni Ate Christine de Guzman. Mamigay ka naman ng load, ate. Ate mo na? Ate? Ay! Dapat hindi na ate. Dapat ano na? Bay. Sabi ni Christine, hindi Hindi pa pa ako ako nananalo nanalo. ka, El. Sunod ka na. Kaya, Naniniwala na ako sa forever. Diyan nagsimula yung lolo't lola ko eh. Kaya sa Facebook. Ay, ang ganda. Gano'n lang. Ano na? So yan, meron pa tayong third set na ating hangman. So Crisel, ah! bawi lang kayo. Hindi guys. pangalan na. Andiyan na ang Crisel. Sabi ni Christine, wait lang, sabi niya magkapatid. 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 Issue, Diyan showbiz. nagsimula yung lolo't lola ko. Sa nagsasabihan sila sa Facebook na magkapatid sila. Showbiz. Ready na. Next one. Next, last na. Last. Ayan, ang ating last puzzle ay famous Famous brands. Ganyan din Si yung mga... Kael ata ito eh, charot. Teka, ganyan yung mga reply nung girlfriend ko ngayon dati nung nagchat kami. LOL. Lol. Wag na. Ayan, kinikilig na rin si Kerwin kahit may sakit to. Ay! Mukhang gagaling na yan. May sinabi si Sabi ni Christine. Christine, patawa ka talaga, Rupi. Binigyan na kami ng nimay. Nang? Sabi ni Kella, ba't ako yung kinikilig? Kinikilig ka ka eh. Ayan, Michelle! sabi ni Prietas, natatawa ako, Tinitis niya silang dalawa. Pag kinikilig daw si Kael, naniniwala na ako sa forever. Magsasat na yung mga yan. Hindi wala naman kinala. So yan, baka mawili. Ibigay nyo na ang letra. Guys, pa nagkatuloy kayo, sabi niyo Famous naman brand. Oo. Oh, pag kinasal na kayo, sabihin nyo sa Almusal Club kayo. Kakilala.
Shoutout sa Amasal Club! Thank you so much sa Amasal Club. Dahil nakilala ko si Kael Nakilala sa ko ang mobile aking phone. forever. Kasal agad eh, no? Feeling ko dapat Nagkakakiligan pa lang, kasal na agad eh. Feeling ko dapat Advance hanapan eh. natin. Yung si ako si single, di ba? Oo, si ako na ang single. Yan. Hanapan natin yun. Maglalagay kami ng Si segment Prieto. tungkol sa mga naghahanap ng pag-ibig. Okay na, wala. Sabihin ko lang guys, sasagutin namin agad. Okay, input na kayo ng letters. Teka, baka mawala Ayan, tayo sabi ng ni views. Kevin, letter S. Wala na si Kael. Si Kyle, wala na. Ayan, haluhal. Hala, tatlo na yung Christine. So, meron ng C1, C2, C3. Tatapos na. Christine Ayan, haluhal Sinlao. kay Christine Sinlao. Sabi niya, walang forever. Single. Ibig sabihin Ang tao, hindi single. makakita sa liwanag. Uy, sabi ni Kael, ano, maglalaro pa ba tayo or magkukwentuhan Guys, na? i-input niyo yung sagot. Kael, message mo na. DM mo na agad si Sabi ni Kerwin, tsaka ni Christine, letter A. A. Crisel. Crisel. May nickname na kayo. Paano ba yan? Sabi ni Ayla, letter Prietos, I. Letter I. Guys, pag magtatalo kasi kayo sa comment, Walang make letter sure I. na Meron ng pares kayong letter A. babae or pares kayong lalaki. Kaya in laban eh. Ayan. Christine Serrata, wala na po tayong letter A. Teka lang, baka Sabi maraming niya, letter C. Baka maraming magalit na Christine. Ako dapat yung Crisel ni Kaela. Pinagagawa. Pinagagawa niya Pinagagawan yung si name. Kael eh. Letter no? C. Sabi ni Letter C. Christine Serrato. Sabi ni C2. Ayan, may letter C. Teka, puntahan. Habang nag-input sila ng letter, nakangiti yung mga yan. Oo. Ayan, sabi ni Kael, letter O. Tama ba Oh. ako? Nakangiti kayo? Ayan. Ayan, may letter O. Sabi naman ni Miss Angel, letter D. Letter D. Ayan, mukhang... Ayan, sabi ni Alexandra, Nike sandal. Hindi eh. Dali. Hindi siya Nike. Nike ba? Nike. Nike. Ano yung bike? Bike eh. Sabi ni Christine, chick sandal. Hindi siya chick. Hindi siya chick. Joke. Letter O eh, di ba? Ano yung... Ayan, may nakasagot na. Sabi ni Kenneth, Oo. sandals, croc. Ako si single. Ayan, sumagot na rin si Ryan. Yes, Kenneth Ferrer Oo, yung si pangalan. Kenneth Ferrer. Iba yung basa ko, hindi sandals eh. Yan, halo-halo kay Ryan Christian Buwan, nagbabalik. Nagbabalik. Ayan, dami na nang silang sumagot. So, try natin letter R. Eh, si Tropang Ryan. Ngayon lang. Letter N. Nakita ulit. And Letter L. letter L. So, yan. Congratulations kay Mr. Kenneth Ferrer, a.k.a. ako na ang single. Feeling ko dapat si Kenneth yung hanapan natin ng love. Yes, then sumagot na rin nun si Ryan Christian Buhan, si Prieto, si Christine, si Kerwin, Aliyah, and si Christine Serrato. Serrato. 62. So yan, thank you for sharing the stream, Ryan Christian Buwan. Keep on sharing lang guys and pindutin nyo na ang heart rock and like rock kung nag-enjoy ba kayo sa ating games. Yes, congratulations sa ating mga nanalo. Sino ba ang ating Ang winners? inyong mga numbers. Ayan. At syempre, congratulations kay Miss Angel Kalugay. Sabi ni Ryan, Resty sayang nahulaan Gapus. na wala lang signal, kakalabas ng elevator. And Kenneth Ferrer. Nasa Google Chrome po. Dapat nagdadala ka, Kenneth. Yan. Kenneth ng Miss Zen, Ryan. nandun sa ng, word yung mga sagot. internet. Microsoft Parang Word. hindi ata present ngayon si Mr. AJ kasi sa Oo ang nga. present si Ryan. Alam mo ba kung hindi present si Ryan? items sa kanya. Baka Alam mo busy bakit siya. Hindi present si AJ. Bakit? Ito yung problema natin. May May caller po item yung kami may sa sagot. kanya. Ayan. So, ready na ba kayo? Sagot po yan, Miss Zen. So, May sagot ready na yan. ba kayo sa ating... Bakit? Yan. Ano pong category yan? Wala na, babalik-balikan na nila yun. Places. Places. Yes. Ayan. So yan ang ating bagong game ay sa mga hindi nakanood kahapon. Yes. Ang
dumagdag po sa ating game ay word puzzle. Yes. At syempre, simple lang. Pahabaan lang kayo ng mahuhula ang salita. Yes. Kahapon, Kahapon, one word lang. Ito marami. One word with 16 letters. Yes. Kaya nyo ba yun? Ito naman, meron tayong category at marami kaming Ang category, nilagay na words. Meron so, mag-input silang lang ilan? kayo. 10 words. Meron itong 10 words, Pahabaan guys. lang sila. Kung wala na Yes. silang mahanap kung sino yung ang may pinakamahaba, pinakamataas na score, siya ang panalo. winner. Wow! Ready na ba kayo? Feeling ko, Kerwin, busy rin si, Mr. Venom. Pero kahapon, Yes. present siya. At saka dito Yes. pala sa puzzle natin, pwedeng yung paikot. Alam niyo yung 4 na Pwede siyang paikot. Yung basta magkakadugtong. Basta mahanap nyo yung word. Ayan. Yes. Sabi Ready ni na ba Christine, kayo? namimiss na nila si Mr. Venom. Yes. So, comment ready at mag-react na, guys! Dahil sisimulan na natin ang second game Yes. na word puzzle. Yes! Ang puzzle issues. Ano to palinawan ng mata kasi meron kayong 10 words na hanapin. Kasi ang naggawa niyan ay malinaw na malinaw ang mata. Huh? Yes. Basta So, para simulan na natin ang pahabaan. ating second game in 3, 2, 1. Oh! Ay! Ayan. So, guys, meron itong 10 words. At ang category ay places. Places. Ang ating category Sabi ni sa Kel, puzzle. si Kerwin, hinahanap si Mr. Jomar Venom. Ay, nagkakahanapan ng jowa dito. Teka, Kapag teka. nagkatuluyan kayo, alam nyo na kung saan Teka. kayo. Magti-thank you, Walang change topic. Ikaw naman, Kael. Binapasa mo sa Si iba Kyle, eh. iniiba eh. Oh, iniiba mo eh. Kristen Sabi eh. ni Prietas, malabo mata ko. Good luck sa akin. Ready? So guys, places ang kailangan nyong hanapin. And meron dito 10 words. Yes, Ayan, pahabaan. meron bang Venezuela? Yes! Merong Venezuela! Yung pinakamahaba. Pero hindi yun yung Hindi pinakamahaba. yun ang pinakamahaba. Yes. United Kingdom. Basta pahabaan United kayo. Kingdom. Ano ang Sige. pinakamahaba? Yung pinakamahaba nakapalipot siya. Ilang letter yung pinakamahaba? Hindi ko na maalala. Nandiyan po yung sagot sa word. Ang puzzle. Ayan. Taal, sabi ni Mr. Ang E. haba nun, Mr. E. Grabe. Ilang word kasi tinatanong nila kung ilang letters. Hindi daw natin pwedeng sabihin. Ay, hindi pwedeng Basta sabihin. pahabaan sila. Merong Yes, United halo-halo kay Kingdom. Miss Karen Gavieras. Miss Jackie, halo-halo. Pinanalo na si Mr. E. Yung talo ni Mr. E. Netherlands. Ayan, basta paramihan kayo Romania. Yes, paramihan kayo ay pahabaan kayo, guys. Romania ba? Yes. Hindi. Pag Netherlands. nahanap nila yung yung word na Alex. pinakamahaba, yun na ba? Hindi, basta pahabaan sila kung ano yung nahanap nila. Basta dinamihan namin yung words. Basta yung pinakamahaba. Kung wala na silang mahanap, stop na. Tapos pipili na tayo ng may pinakamahaba. Romania. Jazzy. Sabi ni Christine and ni Mr. E. Pahabaan! Ano yung Netherlands. pinakamahaba na word natin? United Kingdom? United Kingdom. If I'm not mistaken, may 16 words akong nilagay dyan. Ay, 16 letters. Meron daw 16 letters, sabi ni Restic India. Pero sa Wow! India, ilan lang yung 5? Kaya it's May not India country. ba? Walang India na nakasali eh. Pero may nabuo kayong India? Okay. Inday. Humahanap din ako eh. Ako rin napapahanap rin kami. Ano pinakamahaba na nahulaan? Taal. United Kingdom. United Kingdom. Mr. Ray, naasar ka ni Rupert. Ni Rupi. India. So kapag wala na pinakamahaba, yun na yung panalo natin, yung United Kingdom. Yes, yung United May Jordan. lalaman. Yan, Ay, sabi rin ni talunin yung Alex Barcelona. Talunin nyo yung United Kingdom. Talunin niyo yung 13 letters. Yes, talunin niyo yung United Kingdom. Baka may mas Mas mahaba. Halo-halo kay Prince de Vera. Sakit So, daw sa meron na mata. kayong naibigay na
1, 2, 3, 4. Pinakita ko, Kazakhstan. Romania. Sino yung nauna sa Sabi ni Romania? Christine, sana dito, mahanap ko na yung forever ko. Meron na! Nakita mo na! Nakakausap mo na nga eh. Yes! Araw-araw mong nakakausap, Char. Tinanong ka na. Nagpapapasa na nga ng load eh. Paano mo ko yung number, no? Oo nga, no? Parang... Pasimpleng galawan to si Kael. Oo nga. Papasa ka naman ng load, bigay ko sa number mo. Text Meron tayo pa later. natitirang 5. Wait lang. Dito mo na talaga makikita yung forever mo, Miss Christine. Sabi ni Karen, lilitaw po pag undas. Ayan, sumagot si Ryan. Sabi niya, United Arab Emirates. Meron? Meron ba? Meron? Yan, sabi ni Miss Jazzy, South Africa. Wala daw nilagay na United Arab Emirates. Saan row yun? Saan yung bansa? Yes. Baka meron. Galing nyo naman. United Arab. South Saan Africa, sabi ni Miss Jazzy. yun? Sino sumagot ng United Arab Emirates? Si Ryan Christian Ay, saan mo nakita yun, Buwan. Saan mo nakita yon? Pakibigay ng row at column. Ito yung ating Yes. yung ating row. Pwedeng Anong pakisabi row and kung saan column row daw and yun? column. Ito yung row Yan, na- sabi ni Kerwin. Czech Republic. Sabi. Yan. Parang alam ko yung mga Czech Republic na yan Sabi din ni Christine, United States of America. O yan, sabi New ni... Zealand. Tingnan na tatahimik ako, hinahanap ko yung Emirates Switzerland. Yun, Switzerland. Sino yun? Pinakita Sabi ko ni na eh. Ryan, joke, nagbabaka sakali. Ay, Wala. Pinaasa mo kami, Ryan. Ay, Charot. Switzerland meron. Pero yung pinakamahaba talaga. pero may Sabi pinakamahaba ni pa. Alex, pwede pala yung paiba-iba ng way. Akala ko straight Oh, lines yes, lang. pwede. Pwede siyang umikot. Pwede daw pag ganon. Pero nakakainis tong X na to. 2, 3, 4, 5, Mag-iisang mali. 6, 7, 8, 9, Sabi ni 10, Prietos, 11. Afghanistan. Yung natin hula din, pwede siyang magkakatabi na gano'n. Ang dami daw nilang nakikita na mahaba, sabi ni Mr. Red. Mahaba! Afghanistan. Yung Meron pinakamahaba din. natin, 17 letters. Ayan guys, may hint na kayo. 17 letters kung kahapon 16. Ngayon ay mahaba sa inyo na 17. Oh, wow, may Afghanistan. Prietos. Tingnan natin kung sino pinakamahaba sa inyo. Kaya nyo ba bang hulaan? Kapangalan ko yan eh. Doon ako nakatira. As of now, ang pinakamahaba, yung United Kingdom. Ayun! Sabi ni Alexandra Gaviola. Dominican Republic! Oh, ang galing. Yung pinakamahaba na. Ang galing naman. Nasa pinakatago na yun. Sabi ni Prietos, Netherlands. Sumagot na rin si Yes, Christine merong ng Netherlands. Dominican Republic. Uy, ang galing naman ni Alex. May nanalo na ba? Yes, nanalo na siya. Dahil nakuha na niya So, yung wow! longest. Kitang-kita pala yung ikli ng buko sa video. Oh my God. Ayan, sabi rin ni Kenneth, South Africa. So, Yes. sino ba ang winner? Ang winner tamang natin ay si nakahula. Dominican Republic. Alex! Alexandra Gaviola. Yan ang ating mga Ayan, nakikita niyo sa inyong screen. answers. Asan yung Dominican dyan? Yun o, yung nasa Saan gitna. siya? Paslan? Hindi. Ano siya? Nasa, ayun o, yung sa, pag ano siya, paikot. Ano to? United Kingdom. United Kingdom. Saan siya? Hindi ko mahanap. Ay, Pagano, United. Sabi ko na nga ba eh. Pag ganun, kala ko pag ganun. Galing naman ni Alex! Oh. Grabe! Domin. Mika. Grabe, nabuo ni Alex yun. Ang Yung pag ganun galing. siya, guys. Oh. Paano? Pag ganun. Ang galing! Wow! Grabe, friendship ko yan. Best friend ni Miss Kimpy yan. Sabi ni Gusto niyo Jamar, pa ba? San Carlos City, Pangasinan. Si Ryan naman, Unit 19, Row 9, Cityland, Herrera. So yan, sino ba ang ating winner? Ang ating winner ay walang iba kundi si Alexandra Gaviola. Yan. So bukas na naman, iba na naman category. Sabi ni Jamar, grabe Rap pa puzzle yan.
So, Mr. Jomar, yun nga po Paki-PM ang ang iyong twist. number. Dahil laging laging straight, So, tapos laging slant. Kailangan Yes. iba naman. So, pwedeng paikot siya. Yung parang ganun sa Dominican Republic. Okay, dapat ready na kayo bukas. So, ang ating Mahilig daw next si game. Alex sa Word Factory. Galing. So, ang Yan. ating next game ay movie serye. Yes. Okay, Hello, ready na ba kay kayo? Mr. Sam. Hi, Mr. Sam. Hello, Mr. Sam. Pacers. Binabangan niya tong movie serye Yan. natin. Hello. Sakto yung dating mo, Mr. Sam, dahil movie serye na po. Yes. And simulan na natin ang ating game in 3, 2, 1. Ayan. Wow, ano yan? Ang ating unang genre ay drama, Drama mystery. Maganda ba yan? Yes guys, so bukas sa mga nalito sa word puzzle, bawi-bawi Teka. kayo bukas dahil meron tayong iba-ibang way. May sinasabi si Christine Joy. Para Parang akong baliw na baliw. kakatawa Kay Kael, dito. sabi na. Parang tayo po kami, baka bulag, iba yung nakikita namin eh. Parang baliw na kay Kael. Dito sa Baliw na bahay. baliw ko. Nawala na si Kael. Joke Feeling ko, lang. niloadan na yan ni Christine eh. Nag-uusap na sila. Sinusundan, Nag-uusap na di sila. ka naman Hoy, please lang. Kung magkakatuluyan kayo, manood pa rin kayo ha. Ayun o, nag-reply si Kirby. Ayan, sabi ni Karen, baliw Ayan, na ba ayan, sa ayan. kanya? Sana Ano, magtitiis na lang tayo dito, di na tayo maglalaro. Ayan, ang ating unang genre ay drama mystery. Napanood niyo na ba yan, Ayan, Miss si Kim? Jomar. Hindi pa. Ayun, sabi ni Jomar, Escape Sabi Room. naman ni Alex, Kingsman. Ano ang Kingsman. tamang sagot? Yes, Gusto ko yung Pogi Kingsman. yung doon eh. Si... Oo, Uy, salamat ano? ha. Salamat. Bida doon. Salamat. Sabi niya ako ng single Escape Room 2018. Kahit na Sabi ni guys. Christine, hala kayo, nagtatampo yun. May parang yun nasabing Oo. escape room. Ay, paano Sabi niya niya, sabi ala. nagtatampo, no? Paano mo nalaman na nagtatampo siya, Christine? Ayan, sabi ni Ryan, Prison Escape. Sabi naman ni Mr. Sam, Shutter Island. Sige na, i-comfort mo muna. Paano nyo nasabing yan, escape room? Yes. Kasi may padlock. Sabi ni Sam. Shutter Yan. Island. Sabi ni Prince de Vera Fahrenheit Height 451. Ang tamang sagot So, ang tamang ay sagot, guys, ay... Escape Room. Ayan. At ang unang nakahula Si ay Mr. Jomar. Mr. Jomar. Solo Then Room. sumunod si Ako Na Ang Single and si Raymond Tech. Si Christine Christine Roy. Guzman Roy. Roy. Okay, so ang ating next genre Ayan, ay... kaya nalaman daw ni Christine kasi hindi siya active daw. Hindi na nagko-comment si Kael. Yan. Hindi Ikaw may ay pupuntahan nabangan siya. mo, ah. May Alam pupuntahan na, alam siya. Teka lang, may exam ata. May So pupuntahan daw siya. yan, bawi-bawi guys dahil ang ating sunod na genre ay drama. Mystery pa rin. So yan, habang nanonood kayo and kung nag-enjoy kayo sa ating games, mag-heart react naman kay Jan and like react. And syempre, Nabanggit i-share yan nyo ni na Sir rin Ian ang aming kahapon. Sinama stream ko. ngayon. Nabanggit niya kahapon. Bida dyan yung gumanap sa Titanic. Si Jack? Yes, Jack! Empoy. Di ba may boyfriend si Christine? Yeah. No? Empoy. Maganda to guys. Feeling ko 2019 na ngayon pero may nanonood pa rin ito. Ganyan. Di ba Maganda mga yan. yan? Naman saan yan? Parang Miss Kim? time travel. Time travel. Time travel. Sabi ni Alexandra, Inception. Time travel. Ayan, halo-halo kay Rico Chan and welcome back. Ayan, Sabi Rico niya, Chan! halo-halo, tagal ko hindi nakapaglaro na busy. Rika Months Chan, ko ka ay pagbalik kayo. mo, may bago ka na rin na-miss. profile, ha? Ha? Yan, Prisoners. na-miss ka rin namin, Zodiac. Rico Tignan mo Chan. naman, Inception bago na yung 2. profile pic niya. Prisoners Shutter Escape. Island. Inception Zodiac. Inception. Sabi ni Mr. Gatsby. 2. Ha? Wax? Time In.
Wax. Shutter Island, Inception 2010. Jumper. Arrival. Wow, ang daming Gone hula. Girl. Gone Girl. Girl, Gone. So, ano Gone ba ang Girl. ating Tamang sagot. Ang tamang sagot, Sagot guys, ay... God. Inception! Yan. At ang nanalo ay si Alexandra Gaviola. Sa movie, no? Oo. Then, sumunod ng nakahula ay si Shaira. Tapos si Prietos. Ayan. Yes. Congratulations. Okay. Ano to? Ryan Pwede Buwan. pang bumawi dahil ang ating third or last genre ay drama mystery pa rin. Ay, oh. So, yan. Anong movie yan, guys? Ay! Lagi nilang hinuhulaan So, yan. yan. Mag-ano kayo, Kompletuhin nyo yan, mag-heart ha? kayo dyan and like ako. Nag-enjoy ba kayo sa ating games ngayon? Wala na Star City. Inception. Enchanted. Inception yun yung tinututo. I-share nyo na rin ang ating live ngayon. O yan, dali-dali niyan. Sabi ni Ryan IT. It. Pero kompleto yung kay Mr. It chapter Jomar. 2. It 2. It. It Ano ba yung chapter tamang sagot dyan, Miss? Ayan, mukhang na-late ka ngayon, Mr. AJ. Oh! Halo, Mr. AJ! God girl, Halo. sabi ni Shaira. Sabi ni Rika Chan, It 2. It too. Parang obvious na obvious siya. Oo, kasi yung balloon. Yes, tapos yung circus. Kompleto yung kay Mr. Ay, Jomar. hindi pala siya circus. Ano? Amusement park. Tapos yung kanal. Ano ba to? 1 or 2? 1 ba or 2? Or 3 or 4. Charot. Yes. So, ang tamang sagot Got ay... It. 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 Ano? Bulaga. It 1? 1 ba yan? It 2. showtime. Ay, 2. So, chapter 2 siya and ang nakahula ay si Pero chapter 2 yan. Sino? Mr. Jomar Solomon. Chapter 2 yan, guys. Yung kinuha ko, chapter 2. So, yan. Ang sumunod na nakahula ay si Ryan Christian. Sayang yung una niyang sagot. Walang 2. Tapos, sumunod si Mr. AJ. Si Rika Chan. Yes. Si Kenneth Ferrer. Si Shaira. Shaira. Then si Christine. Yes. Ayan. And So, sino ba ang ating congratulations. winners para sa ating movie serye? Yung pentel pen ko, yung black. Hindi tuloy makita. Sa, hindi na kay Rupert. Na kay Rupert. Okay na. At syempre, ang manalo ay si Mr. Jomar Solomon, Alex Gaviola, and Mr. Jomar Solomon. So, pakipiyam ang inyong numbers. And thank you so much for joining. At syempre, meron pa tayong last game. Yan ang Art Attack. Drawing nila, kanta mo. At syempre, ang first line ang huhulaan nyo with 2 points. At ang title ay No Points Na. Sabi ni So, Kerwin, 1 congrats point. sa mga winners. Sabi naman ni Ryan, dami Netflix load and ni chill. Master. Siguro laging nagde-Netflix to si Sir Jomar. Mr. Jomar. Oo, no. So, yan. Sabi ni Christine, yan ang mga babad sa Netflix. Yes, So, ito meron sa'yo. pa tayong fourth game. Pang fourth na game. And before Miss tayo Kim, mag-start, kukunin iyo. syempre, Yan sa'yo. Ayan, Okay. so yan, before tayo mag-start, mag-heart react naman kay John and like react kung kaninong team ba kayo kasi magkakaroon tayo guys ng laban ng Team Kimpi and Team Rupi. Yes, syempre para dumami rin ang ating almozalers. And ayun, iba ang price Prices. ng Team Kimpi. Ano kaya Sa Team ito? At kailan Rupi. kaya natin umumpisahan? Abang-abang lang kayo kaya dapat mag-decide lang kayo kung kaninong team ba kayo. Okay, so ready na ba kayo, Ayan na. guys? Comment ready guys kung game na kayo. Ang ating category ay pop songs or upbeat. Ayan, ready na ba kayo, Pop guys? Songs. Ayan ha.
Galingan nyo. Ayan. Comment ready muna. Wala pa akong nakikita nagko-comment Oo ng nga, ready. ng ready. Palagay po kami ng category. Ayan. Ayan, ang ating category ay... Sabi ni Christine, house and lot kay Rupi. At and brand new car kay Kimpi. Ayan. O, kaninong team kayo? Team both? Isa lang eh. Isa lang dapat. Dapat nakapag-decide na kayo dyan. Ayan. So yan, ready na si Alexandra and si Christine. So simulan na natin ang ating fourth game in 3, 2, 1. Okay. So sa akin, meron akong 2 words. 2 words. Yung kay Rupi, meron kang 1 word. Rupi, 1 word. Kimpi, 2 words. Ayan. So guys, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Huhulaan nyo ang first line with 2 points at title with 1 point. Ang unang maka 5 points na tatlo, siya ang panalo. Ayan. 2 words kay Miss Kim. Ayan. Yung kay Rupi, meron siyang 1 word. Ayan na, 2 words. Ano yung kay Rupi? Madali lang to. 1 word. Pero, Rupi pa din, sabi ni Christine. Sabi naman ni Kerwin, Kimpi pa rin. Kimpi pa rin. Hindi siya kiss goodnight. Tas dalawa pala Hindi yung siya baka kiss magkamali me. kayo. Baka magkamali kayo. Pag nahulaan nyo na, sasabihin ko yung singer. Sweet Dreams! Pero hindi si Eurythmics ang may kanta, Sweet si Dreams. Beyonce. Sweet Dream. By Beyonce. 1 point, Ibigay niya na Ryan. ang lyrics. Sweet Dreams by Beyonce. Sweet Dreams by Beyonce. Hindi siya yung Sweet Ibigay niya Dreams na are ang made of lyrics. this. Hindi po siya yun. Sweet Dreams by Beyonce. Turn the lights on. Meron akong 1 word. Ang ilagay nating Sweet Dreams yung kinakanta, hindi po pwedeng sumagot ng hey, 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 ng oh, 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 tsaka ng rap. Mahihirapan kayo nun. Ayan. So, tingnan natin yung sagot ni Ryan kung every night I rush to my bed. Ryan, 2 points. Another 2 points. Ano to? Every night I rush to my bed. Yung kay Ruby. Ay, solo yun. Solo! Tapos, guys, sa mga sagot nyo, wag yung rap, ha? Solo. And I said, I don't want to walk this earth. At dahil dyan, Ryan, panalo ka na! With 6 points. Chicken Joy ba yan? Sabi niya. Hi, Mama! See you soon! This solo, everybody. Yung kay Miss Kim, meron siyang 1 word. Hindi makatulog. Ayan. Ano yan, Rupi? Chicken Joy be like. 1 word. Yung kay Rupi, ilang words? Yung kay Miss Kim, mad, hindi po mad. Tapos na yung mad. Hindi ko na sinama yung mad. 1 word. Kay Rupi, 1 word. Hindi. Stressed. Iba pa.
Sabi ni Mr. AJ, insomnia! I never thought that I'd fall in love. Pag may insomnia ka, Congratulations, kaya Mr. naibabas ka. AJ. 3 points. So, meron na tayong first winner. 2 na lang. Ayan. Time check is now 12:55. Meron akong So, si Mr. Three AJ words. meron na siyang 3 points. Kasi nahula niya ang title, Cheerleader! Alexandra Gaviola ng first line ng Cheerleader. Halo? Ang bilis mo sumagot, Ma. Hindi pa nila pinahulaan. Rika. Cheerleader. Mr. AJ. Cheerleader. Guys, ang sagot nyo walang rap ha. When I need motivation. Another 2 points, Mr. AJ. Panalo ka na. Isa na lang. Nauna si Mr. AJ sa When I Need Chorba. Ayan. Yung kay Miss Kim, meron siyang 3 words. Ang cute. Yung kay Rupi, meron siyang 2 words. 2 words. So, okay na si Ryan and si AJ. Hindi na sila pwedeng sumagot. Pero pwede silang mag-coach. Rika Chan, may 1 point ka na sa cheerleader. Nauna si Christine sa When I Need Motivation. Wait lang. Ayan. Sabi ni Rika Chan, stick with you. Christine, hindi. Ang nauna sa amin sa When I Need Motivation, si Mr. AJ Guache. So yan, ito, stick with you. Sabi ni Rika Stick Chan. with you. Sabi ni Rika Chan, another 1 point ang first line Ayan, ng sumagot si Stick with You. Christine de Guzman Roy. Sabi niya, I don't want to go another day. day. Christine Joy, 2 points. 12:51, man time. Drake, high rated. Gabru, hindi po. Stick with you, I don't wanna go. I don't wanna go another day. Meron akong Ang galit na si Christine. Scrolling through my cell phone. Guys, wala Meron akong 3 12:51. words. 3 words kay Miss Kim. Yung kay Rupert, sumikat yan. Hala, ano yan? Na-pace ko. So, si Christine may 2 points. Rika Chan may 2 points. May 2 na tayong winner. Time check. It's now 12:57 p.m. So, ang ating 2 winner ay si Ryan and si AJ. Paki-PM ang inyong mga numbers. Thank you so much. Yung kay Miss Kim, meron siyang 3 words. Three words. Buahahaha. Ano yun? Buahahaha. So, kay Rupi, meron siyang 2 words. Miss Kim, 3 words. Stop. Stop. Hindi po. Okay, so 2 minutes na lang. Ayan. Si Poo! Si Poo! Si Poo. One time! Anong first line ng one time? Christine Sinlao. 1 point. Ayan, sabi ni Jana Gabika, go on girl. Go on, girl. Jana Gabika. Anong first line? Jana, 1 point. First line ng Go On Girl. Meron akong Sabi ni Alex, me plus you. I'ma tell you one time. 2 points, Alex.
Meron akong, wait. Halo, sabi ni Rika Chan, may 3 points ka na. Nang? Dun sa lyrics ng Go On Girl. Go On Girl. I can't get it back. Meron akong one word. Oh, I can't get it back. Christine De Guzman Roy. 4 points. Remember those walls? Kulang! Kulang, Christine! You remember those walls? Kulang! May 4 points ka na. I stay out too late. Get nothing in my brain. Shake it off! Shake it off! Shake it off! At dahil dyan, Alex! Another 1 point sa Shake It Off. I stay up too late, another 2 points. Okay, kompleto na. Yes. Yeah, may sumagot. Sabi niya, Chandel Year. Si Alex. Nanalo na si Alex. Kompleto na ang ating winners. Kompleto na ang ating winners. Sino ba ang ating Party winners? girls, don't get hurt. Us only now when I go bell. Okay, congratulations sa ating winners sa Art Attack. Ang galing-galing niyo. Umabot kayo sa 1 p.m. And congratulations to Ryan Buwan, AJ Guache, and Alexandra Gaviola, ang ating mga solid almusalers. Alam na kung ano ang strategy na kanilang gagawin. At syempre, congratulations sa inyong lahat sa mga winners sa Hangman Puzzle movie series and Art Attack. Paki-PM ang inyong mga numbers. So, congratulations sa inyong lahat. And pag-isipan yung mabuti kung kaninong team talaga kayo. Dahil, syempre, pinag-uusapan na namin kung ano nga bang magandang prizes nyo for Team Kimpi and Team Rupi. So, pag-isipan yung mabuti yan. At syempre, congratulations sa lahat ng mga nanalo. And do not forget to like and share this live. Ayan, konti yung shares natin ngayon. Walang mananalo. Pero bukas, bumawi kayo. At syempre, like and share our pages para sa ating mga gustong mag-apply. Hiring na hiring po kami. At syempre, sa mga dresses namin, just like and share our page. Dahil doon makikita nyo ang aming mga addresses. Sa Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. So maraming salamat sa inyong lahat and see you tomorrow daw. Yes, see you tomorrow. At syempre maraming salamat sa lahat ng mga tututok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club! See you tomorrow! Abangan nyo guys ang amin Halloween cosplay sa Sabado na yon, October 26. Magkita-kita po tayong lahat. Bye-bye! Yan ay patungo. The Almusal Club.